Hello mga momshies. So nandito kami ngayon sa Tala, sa Orani, Bataan, kung saan magaganap ang aming second day of shoot. Siyempre pakasama ko pa rin po ang team momshies. Ayan. Oh, ang taas. Kasama na si Derek and my leading man. So simulan na natin ito. Let's get it on. Doon sa tricycle. Yes. Sa tricycle. Sa tricycle para medyo malayo. Okay, so ngayon, para sa ating next scene, extra challenge ulit ito. So, kanina sweet-sweetan. So, ngayon, meron tayong kakaibang gagawin para sa aming scenario dito. Kasama pa rin namin Mama Jane and Daddy Randy para sa aming shoot. So, let's go. Ano to? Para na rin ako magbabike nito. Yung elbow. Stop. Okay na. Hindi ko bahala na ganito. Okay mga moms, so matapos yung mga medyo nakakapagod, yung nakakapagod, nakakahingal na mga scenario natin para sa ating music video, it's time para sa ating food trip. Yan, dito sa Tala. So marami sila mga foods na available. Tingnan natin sa taas. At gutom na rin talaga ako. Tingnan natin. Oh, wow. Oh, ang ganda ng scene, di ba? Oh, ba? Ang bongga. Saka, ang kagandahan dito, kilala rin nila Mama Jane tsaka ni Daddy Randy itong location. Kaya, ganun. Sabihin natin. Yun, maganda. Kitang-kit. Maganda yung kulay. Ganda oh. Byron. Ito na. Ubus natin Baby. yung isang battery. Oo, ubusin mo. Handa ka na sa scene natin na to. Ang ganda nito. Kasi ang ganda nung ano natin, oh. Oh. Lilimlimang ko na yung itlog mo, mamay. Mukha pala ako isang malaking tandang dito. So, nandito na kami sa Buenas Ridge. Sa Orani pa rin ito, di ba, ma? Sa ako pa rin ng Orani. So, magsushoot na kami for our second day na senaryo. Oh. Lulutang kami dyan. May pa-harness. So, halika na. Let's go! Oy, mamaya pa kayo kasi mabibilad kayo. O sige, video muna sa akin. Tapos bababalikin ko kayo. Yan, sige lakad, walang nakatingin sa akin. Hawak kayo magkasabay. Yan. Tapos pagdating dyan sa taas, nagsasayaw-sayaw kayo. Yan. Sweetness na sayaw. Sweet, sweet. Yan. Paeng, hawa, anong siya? Titingin ka sa kanya. Ayusin mo yung buhok. Buhok. Yan. Ganyan Oh, ka, mamaya, inak ko. Yan. Para magjawa talaga oh. Dahan-dahan lang. Tapos, kumbaga, i-check mo nga yung ulo niya kung may kuto-kuto. Oo. Yan, titignan mo. Parang tunay. Naiinis na ako. Init. Lapot-lapot ka Okay, na. balik na kayo mamaya. Di, sabihin mo pag ready na ha. Loka ka.
O, yan, James. O, dikit kayo lagi ha, dikit. O, Alalay sige. ka sa bewang tsaka sa braso Oo, niya. Yan, alalay. Sweet. Tingin sa likod. Sa partner. Yan, pagdating dyan, yan. Kwentuhan. Sweet, sweet. Yan. Tapos sandal kayo sa ganon, sandal. Sandal kayo, nagkikwentuhan. Oo, dyan, doon. Parang nakasandal yung siko nyo, yung siko. Siko. Tapos pwede kayong magyakapan ha. Oo. Tapos kunyari may tinuturo pa, tinuturo mo yung bundok. Yan. Yan, ganyan. Bes, yakap ka sa kanya. Yakap. Yan, yakap. Yan. Yan. Tinuturo. Yan. Sabihin mo, I love you. Ay, lang titingin sa partner. Bababa yung kamay pa ibababa. Titingin. Tingin sa labi na lang para medyo nakayuko ka. Yan, sa labi nakatingin. Huwag sa mata. Labi. Tapos balik. Tingin ulit. Tapos magkadikit ang mga ulo. Yan. Ayan, sweet. Okay, sige. Kwento-kwentuhan lang. Okay, tapos haharap ka naman. Iba naman. Gagalaw naman. Haharap naman. Yan. Yan. Tapos parang nagsasayaw ng konti. Magkahawak. Huwag munang ganyan. Yung magkahawak lang yung kamay. Oo. Sa baba. Yan. O, tapos sumasayaw. Kwentuhan, masaya. Kiliti-kiliti. Diretso pa, diretso pa. Ganun pa rin, nakasandal. Okay, this time, para sa aming next scene, ito yung isa sa mga pinagmamalaki talaga rin ng Buenas Ridge o dito rin sa Bataan, yung kanilang baterol na mainit. Aray! Ano, made Ano to? cacao. Ay, oo. Baby cheers tayo. Tapos i-straight daw, umuusok-usok. Oh, ang taray, di ba? Ayan siya, oh. Para siya, made of pure cacao. Ayan, tapos meron pang partner na kakanin. Malagkit. Wait lang. Mga dry skin. Mga dry skin natin makukuha niyo. Okay, sige. Miski dyan ka. Ito na isa sa mga top view dito sa, ano nga to? Buenas Ridge. Venice Ridge. Ayan. Venice na Venice. Ang saya-saya po na Oo, wait lang, Wait lang. Halatang ano po, napilitan na lang talaga siya. Charot. Okay, dito pa. Dito pa. Pupunta sa heart. Oo. Go. Tapos tinginan lang kayo. 3, 2, 1, sige lakad. Laban. Masaya. Yan. Sa heart. Happy Valentine's Day. Oo po. Yan. Isa pa. Happy Mother's Day. Isa pa. Para talaga kami magnanay. Dapat pala wag kang nakaupo sa iyo pa lang. Yung chan mo naka. Isa pa din. Dapat nakatayo. Okay mga momshies, narito na tayo para sa ating last venue na pagsusyutan natin. Ang sementeryo. Okay. Kung bakit at ano ang kwento sa likod nito, ay apakakaabangan po ninyo guys ha. Tapos kailangan ko pang internalize na kaunti para maramdaman din ninyo yung emotion na magaganap dito sa loob. Okay? So, we have flowers na already. Let's go! Wiwi ka na dyan, sige, wiwi ka.
At ito na nga, nako, nandito na kami sa labas para sa aming next scene. At medyo nahihirapan yung aming cameraman na maghanap ng anggulo para sa lightings namin. Tapos in addition to that, syempre ang dami pa mga dumadaan na mga sasakyan. So, gagawan po namin ng paraan. So, good luck, laban. Jane, Digital Studio, thank you. Daddy Randy. Carry na? Madilim daw. Hoy! Grabe ka sa anin. Now, naghahanap pa rin kami ng maganda-gandang spot na pwedeng pagpwestohan, yung maliwaliwanag daw. So, andito ako sa likod nito. So, baka makatulong na maging mas maliwanag, makita yung mukha ko. Let's see kung papayag na sila direct sa setup na to. So, ayan, patawid na po sila direct. At yung aming geographer. Thank you so much, Direct Rain and Daddy Randy, Mommy Jane. Ayan. Hello, hello, hello! Parang wala naman nangyari. So, kasama ko na yung aking mga editing team, the editors. Ate? San? San. S-A-N. Oh, San. Ate San. Oh. Ako riyan? Hindi po. Ate San. Ate Mama Jane, of course. Direct Rain. And Ate Rona. Ayan. So, bago pa namin tapusin yung... Ito yung huling shoot namin na gagawin. Na ihahabol na lang for editing. So, ayun na siya. Sinisimula na natin. Okay, ready na. Habang meron pa silang mga hinahabol ng mga class picture dito na ginawa sa Bataan National High School pala yan. So, let's go na para sa ating next location. At eto na nga. Nako, natapos na ang lahat ng ating shoot. At nandito kami ngayon sa LS Bar. And... Ella, ano pangalan ng bar mo? Els. Oh! Andito yung owner natin. Halika, Els! Els, pupuntahan kita dyan. Saka ko! Oo. So, ito ang ating owner ng ating bar na si Els. Pawisan na. Naku, the feeling is mutual. Thank you so much sa pagpapahiram mo ng aming venue. Okay lang. Hi. Taray. Ayan, Els Bar ay located sa Mandama Sipit Highway. Mandama Sipit Highway dito sa Bataan. So, ako pa rin ba ito ng Bataan. Hermosa na. Ayan. So, along highway lang to sa mga tracking. Mukha yung mga suki natin dyan. Bisitahin nyo to ha, sa mga gustong stop over, ayan, you can see this, itong bar na to, malapit dito sa Iglesia ni Cristo and sa Petron. So, nasa left side or right side. So, makikita nyo to. So, pwede kayong tikman dito ang pinakamasarap na lomi, arroz caldo, tokwat baboy, at napakarami pang iba. So, mamaya matitikman namin yung mga luto niya. Ikaw ba nagluto? Oo. So, matitikman kita mamaya. Thank you so much, Elle! Ayan. Eto na. Nako. So much, Ella, for our wonderful dinner. I love it so much. Check tayo, mga moms. It's already 11:30 in the evening. At nandito pa rin kami sa editing. Nakapag-angle na kaagad si Mama Jane. Actually, hindi ko po siya pinapanood. Nasa labas ako. So, nakikinig lang ako. Hindi ko pa nakikita yung paano nila pinagdudugtong-dugtong yung video. But then, I just want to say thank you again, Jane Digital Studio, Mama Jane, the team, si Daddy Randy, Ate San, Rona, thank you so much, Direct Rain, thank you so much. Abangan nyo na lang po talaga kung ano magiging final nitong aming ginawang music video. Nakaka-tense po. Lalo na dun sa mga kasamahan ko sa Social Climbers, sa Trupa. Good luck sa ating lahat. Sa lahat ng mga viewers, maraming salamat po sa inyo. And marami pang iba. Abangan. It's DJ.